Gilid lang, gilid. Tayo, gilid. Gilid lang, gilid. Tani, umapan. Kaya ang puti, madam. Tulong tayo mga nakakasama sa mga anak. Boleh kami ya.
Doon ka sa unahan. Ha? Pinakalas. Ayan na sila. Pabalik dito. Drone. Alam, layo pa namin. Marching band. Ay, kaya Pinauna lang ako dito para coverage na yung buo. Naubusan naman ako net. Puro litran. Dami. Hindi ang net ako. Load. Litran school. Dami pala. May si Mayor. My God, layo pa nila.
The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us